Lods, sama ka na sa biyahe ko, Cervantes River Dam, dito ulit sa Barangay Bantocaling, mga Tarem, Pangasinan. Let's go! Yon, bumalik nga tayo sa Barangay Bantocaling, dito pa din sa aking bayan, mga Tarem, Pangasinan, upang bisitahin ang tagong ilog ng... Diretso pa Cervantes to, boss. Pa Cervantes, tapos kakaliwa daw. Ito nga ay mararating mo within 20 to 30 minutes lang pag galing mismong bayan ng mga Tarem kung ikaw ay nakasasakyan. Nung araw nga ay nilalakad lang namin ito na aabot nga ng mahigit kumulang 1 oras. Natuwa nga ako nung aking nabalitaan na pwede na sasakyan. Eksakto nga at dumating ang aking kababata galing ng Manila, kaya siya ay sumama. Shoutout sa iyo, Joseph Kabikungan. Sa likod ng palayan na inyong makikita ay bubulaga nga ang ilog ng Cervantes na pinagmamalaki ng mga taga-barangay Bantocaling. Napakaangas! Ang ilog nga ay pinangalan sa isang kilalang guro na si Bantes, kaya Sir Bantes. Siyempre, joke lang yun. Pagdating mo nga sa mismong lugar ay mararamdaman mo agad ang refreshing na ambience at relaxing na simoy ng hangin at ilog. Karagdaw nito ang Banao Mini Dam na ating unang pinuntahan kung napanood ninyo sa ating previous video, at kung hindi naman, nasa comment section lang ang link. At talaga namang mapapawaw ka talaga sa sobrang ganda, linis at linaw ng tubig na dumadaloy sa ilog ng Cervantes. Konting kaalaman, ang tubig na galing dito ay nagsisilbing irigasyon sa mga palayan na nasasakupan ng bayan ng mga Tarem, kabilang na ang barangay ng Parian, Milang at ng Bantocaling. Paalala lang, panatilihing malinis ang lugar. Anumang kalat ay ating iuwi o itapon sa tamang tapunan upang mapanatili natin ang ganda ng kalikasan upang maabutan pa ng mga susunod na henerasyon. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na sa Cervantes River Dam dito sa Barangay Bantocaling, mga Tarem, Pangasinan. Isama mo na din ang iyong barkada, pamilya, kapitbahay, aso, bahala ka. Basta lagi kong sinasabi, libre lang maging masaya. Basta na-appreciate mo ang mga bagay-bagay na nasa paligid mo. Maraming salamat nga sa pagsama mo sa aking mga biyahe, at kung hindi ka pa nakafollow, hit mo lang yung follow button para sa marami pang nakakatanggal stress ng mga videos. Please, pa-like and share na nga ng ating mga videos para malaman ng iba. Hanggang sa susunod natin pagkikita, Lods. Ingat! Paalam!